Good morning guys! Happy Sunday! Quarter to 9 na. Nagluluto pa lang ng almusal. Paano late na kami nakauwi kagabi pasado. Alas 12 na naman. At pumunta kami sa dating upahan namin. Vlog ko pala yun. Anyway, ayun. For breakfast and lunch na rin guys. Ginisang century tuna sa bawang, sibuyas, kamatis, and siling haba. Yan. Natry nyo na ba yan? Dami kong ginagawa to. Kahit nung nasa pa kami, nasa bahay pa kami ni Papa. Favorite to ni ni Kuya Peter. Ginisang yung sa chili, flakes and oil lang. Lamang. Kasi iba kapag binisa siya sa kamatis, tapos nadudurog yung kamatis. Kapag nagkakatas yung kamatis, ang sarap ng combination nila guys. Pwede din ito palang ipalaman sa tinapay. Try nyo. Minus the chili na lang kung gagawin yung pampalaman sa tinapay. Pero sa mga mahilig sa maanghang, yun. Pwede din. Yung tinapay namin, matawag doon. Yung buns, burger buns, yun. Ang sarap niya guys. Promise. And then, ito, bumili kasi ako nung nakaraan sa sa palengke ng dilis. Ayan, nakita ko ng dilis na maliliit. Tinanong ko si Frank kung gusto niya. With lang daw, with seedless lang daw na kamatis, sibuyas. And then, lalagyan ko na lang siya ng kalamansi. Tapos, imimix siya. Parang silid salad. Dalas. So, yan na. Yung, tuna. Yan. Very simple lang ang aming ngayon breakfast. Pero nagluto ko ng spam and luncheon meat kay Chris. Favorite niya din yun. Kainan na guys. Luto pa ako ng shin ramen pansabaw. And ito na yung dilis called salad. Yum. Ito na ako green belt guys. Alas stress na. 4:30 yung appointment ko. Yun. Na lang ako, tawag ito? Nag-grab na lang ako. Ngayon ako nagpahatid kay Daddy at walang kasama si Chris at si Bruce. Ang sisipag mabilis pa sa alas 4, may mga kailangan kasi Tawa. Kagagaling Ano si ate, huwag mong yaman. Manay na mag-kasi. Nakapal na mukha nito Siyempre sa bahay nila. Lakad lang ako. Oo. Ganun, bro. Hindi, dadaan ako ni kuya mo. Ito lang yan. Bibili na lang ako ng lutong ulam guys. Ito sa Libertad. Magkano sa lechong kawali ate? Ito para kay Lagrot. 50 po, 100. Sige. Pagin ako. Ay, ano yun? Isaw. Ay. Ha? Laman loob din ang baboy. Asado. Dito na lang. Punta muna kami saglit guys sa Kilaan, sa condo ng parents niya. May hatid lang ako. Baka pumunta din sila Joy kasi may hatid din si Joy kaya. So baka magkita-kita kami dun. Pero saglit lang kami kasi wala kasama sila group sa apartment. Ayun. Dito si Chris. Tulog na naman tong bata nito. Ayun lang. Yeah, any bright ideas of where should I place this? It's what? At the bumper or Dangay sa likod. I don't know, just some people put it on some places better. So, yeah. Dikit lang yun. I'll be waiting for your comments or something. Thank you. Ayan, guys. Ang sakit ng kilay ko. Oh my gosh. Pero ito, katakot naman na bigla na daw. Pero okay na siya. Diba? Kahit din ako yung palang aftercare niya, dapat hindi siya inaantol. Yung ginaw! Hindi siya sinasabon para hindi rin agad daw mag-fade. Yun.
Or kahit pag nagto-toner ka, dapat to hindi siya tinana ng toner. So yun lang. Pag nag-ilamos lang ako dito talaga sa mukha. Ano yun na naman yung kinuha mo? Matapon yan, iho. Buy this, guys. Candies. Dito kami sa condo na ni Ann. Dumaan ako kila Joy. Nanginain ako. Din ako nakapag-vlog. So ayun, may binigay din sa amin si Ann. Bigay sa amin si Ann. Ang mga kung ano-ano. Pinaghahatiin namin. Hindi pa nga tayo nakaka-uwi. Nag-aatiyan na namin. Ang dami. Meron Ang cute. Ay, ito yung ano. Pumunta yata siya ng Singapore, no? Oo nga. Yay! Thank you, Ann. Ayun. Tsaka Sumaglit lang kami kasi ano, may lakad pala sila bukas. And tulog na si Ann. Kawawa naman. Puyat-puyat. Sige, kaya talaga. One for you, one for me. Good morning, guys. 6:32. It's 6:32 na. Kinising kami ni ano. Di manang at nasa Bukana lang kami kagabi. Nag-park. Ay, may lumabas na ano. Nakariton. Punta lang kami ano, guys. Sa Libertad. Umulan pala. Lakas pala ng ulan kagabi, no? Ang haba. System activated. Itong inabot yung ano ko eh. Rap ko eh. Ayun, punta lang kami palengke. Tapos, No, fuel fa muna. ano, bibili akong tubig na naman. Bilis natin sa tubig, ilang araw lang yung ano. 20 liters. Malakas sa mga doggies. Hindi mo. Pati sila brute. Ano malakas sa tubig. Like the water pag gano'n na eh. Morning, Daddy. Anong oras ka na tulog? 5:40. Grabe. So, wala pa isang oras yung tulog mo. Ano man pinagagawa mo? Conversion. Tinagtatanggal ko yung mga hindi. Paano ito? Ayun na, turbo. Ito nga eh. Nandun pa yung siya. Tulog pa si Chris. Ayan. Wet market, guys. Ay, nakakatawa wag malengke. Ito may atay, oh. Magkano sa atay, ate? Isa nga po. Para kila Groot. Lagyan ko ng ano? Balunan. Atay na lang. Meron na pala dito, guys, mga ready-made na ano, na barbecue. Ayan, mga tinutuhog na nila. Per kilo din ang sa barbecue. Ang galing na. Hindi na magtutuhog. Itlog, guys. Bumili lang kami ng pugo, neto, tsaka yung maalat. Tapos itong mga ano, mga skinless longganisa. Ang dami na. Good for 1 week. Ayan. Yan. Para sa laptop, oh. Cooler. Pwede na yan? Okay. Kawawa yung mga ano doon, oh. May mga hen. Ano yun? Kinakatay din nila? Kawawa man. Ito na lang, ate. Magkano dito? 25 lang yan. Ito, 3.20. Yan, 10 lang yan. Po. Oy, bakit ano na siya? Balat lang yan, te. Okay pa ba yung loob niya? Balat lang yan, kahit buksan mo. Tapos patatas, te. Ilan? 2 piraso lang. Ano ba, be? Ano ba, te? Kangkong, ano yung kangkong? Kalamansi. Balat. 10 lang yan. Yan. Ilan? Bawang pate. Itong balat na po. Ano pa? Ano pa ba? Sa pipino, magkano? 21 po. Pili ka, bagyo yan. Bago to? Opo. Bago po yan. Hindi lang yan naugasan. Oh, sige to. Tsaka luya na rin pala. Konti lang, ate, sa luya. Ayaw nga pala magminudo. Hindi naman tayo bumili ng pangminudong ano. Karne. Manok yun eh. Tsaka pork chop lang yun. Eh, sinasabi ko sa iyo eh. Bala ka dyan. Ano pa po?
Napagod si daddy. Oh, pawis na pawis eh. Init na. Hindi ka na nasanay. Namiss ko nga yung ano eh. Kasi gano'n na gano'n kami sa palengke guys. Tapos nagtitinda kami ng ano ng kape. So yung mga tindera sa amin bumibili ng pagkain. So sanay ako sa ano sa puti. Kasi kapag lalo kapag umuulan, ako putikan talaga yan. Yun. Mine. Akin na binubulsa mo na naman yung isa. Pound reimbursement. Akin na muna eh. Bibili pa natin ng tubig yun ah. Saan tayo bigyan? Pagano to ng mga sukli eh. So yun nga. Yay! At saya nakapamili na kami. Tapos nakabili ako ng ano ng yung mga gulay yung toge. Kasi ilang ano na ako nag-crave nung ano nung lumpiang toge. Nung lumpia ako. Bye na kami guys. Mag-ano lang ako na mag-prepare ng breakfast. Hey! Paknit! Paknit! Hindi na poknat eh. Paknit ng tawag sa kanya eh. Bakit? Nakakita ka na naman dyan mga bata. May nakikinood kasi dito minsan na ano, mga bata dyan sa labas. Nakahulan niya. Salbay ito si Paknit eh. Poknat pala. Ayun, may tirang kanin kagabi. Isangag ko lang sa star margarine ulit and then garlic. Yung kila ano naman guys, kila Poknat tsaka kigut. Bumili ako ng ano ba to? Yung ginagawang popis. Lungs. Baga ng baboy. Yan. Pinapakuluan ko lang tapos mamaya slice ko, i-ano ko siya, iluluto pa. Lagyan ko ng carrots and kung anik-anik na gulay. Ayun. Tapos ko na yung mga meat. Nilagay ko na sa ziplock. Hinugasan ko muna bago ko ano, nilagay sa ref. Ayun, para ready to cook na. Hindi na ako maghuhugas pag ano, pag ito sila. So, ito, bumili din pala ako ng ano ba to? Bangus guys, yung ano na siya, walang tinik, boneless. Ayun, tapos binabad ko sa ano, sa bawang suka, tapos ano lang, pepper lang. So, yun. Tapos nilagay ko din sa ziplock kasi wala akong mga container pa. So, mas okay to para ano, diba, tipid sa space. Ayun. Lagay ko lang sila sa freezer para mag-marinate. Ayun. Ayun yung mga karne kanina. Pogi ni Gruta! Lala. Lagyan ng hood. Ayun, tinatali namin siya guys. Kasi bad. May ihi kung saan-saan. Ayan. Lalo na kapag ano, umalis kasi kami para hindi siya, ano. Ito na yung ginawa nila sa, ano, winakwak na. Pintuan. Ayan. So, dalawa yan. Si Bernardo Groot yan eh. Dalawang ano. Tada, nakatali siya pag umalis kami. Grabe, naantok ako. Tapos lang naman mag-lunch guys, 11:30 na. Ito yung hugasin ko. Karami. Groot. Hi Groot. Grootin. Ang pagi. Aray ko, sakit ang kilay ko. Big bad to. Grootin. Nagagalit siya. I'm not dissing. Ay, nagagalit siya namin. Tinaway mataya. Pagkagawa sa akin, loko ka. Sabi niya, routine! Rooty. Root. Root! Grabe ang hangin. No? Nagagaling dyan sa CR. Tapos tagusan dito. Ang sarap! Kaya laging nakabukas sa CR namin. Tapos susot mo itong Lamig yung ano, helmet patas. pumapasok na hangin. Talaga. Baka may mga kanin-kanin pa ako. Sarap matulog. Nanggaling kasi ako kanina sa ano sa store, 10 AM kasi may kausap akong buyer. Pinuntahan ko muna tapos bumili ako ng ano na rin ng mga condiments at wala ng condiments. Tapos yun, nagluto na ako ng ano, yung ano ba yun? Lumpiang toge. Yung inulam namin yung
tirang ano kanina, sa almusal, inubos na namin. Ayan, tapos lang kumain, nantok na nga ako. And then, may tira pang ano, lumpia. Sabi ko mamaya, idala ko sila dun sa ano, merienday na lang nila sa store. Dato, inaantok ako, guys. Dapat din magdi-deliver ako sa trend zone niya. And sa ano, sa shop style boutique ata yun sa Cavite. Kaso, paano kung anong mga uunahin talaga. Kaya dami lang ginagawa, lalo akong inaantok. And good news, guys! Nag-ano kami, may ititest kaming, ano ba yung Dio? Di ba wala siyang scent? Nag-ano, may pinagawa ako na testing lang naman. Pagka pumatok, di tutuloy. Pag hindi, di ba? Yung may scent na siya, parang active sport. Active or sport yata yung ano. Yung mga scent ng Dolce & Gabbana, sa babae, tapos sa lalaki naman, mga Ralph Lauren, ganon. So, try natin. Ako gusto ko yung Issey Miyake. Wow, yung Issey Miyake. So, parang, ano na siya, may perfume na rin. Ay, perfume ba? Hindi perfume eh. Parang scent lang. I don't know guys, kung perfume yun na ano. Kasi long lasting din daw. So, dapat pipick upin namin yun sa Marikina, sa lab. Kaso, I doubt it kung matutuloy kami. Kami kung gagawin nakakaantok. It's you! Pag bumukha ni Groot. Hala. Niloko mo naman si Groot. Nagagalit talaga. Hindi nagagalit. He's proud. Wow. Oh. Thank you. I'd like to extend my compliment. This Isis. Aray ko. Ang tsura ni Groot. Ito yung reaction niya. Baka wala lang ako dito. Ngasab ka sa akin. Sabihin niya ni Groot. Naglala naman si Grooting mahal. Nagising ang bata. Ang kulit eh. 3 beses siya nag-strong eh. Strong na, dali na. Strong na. Ay, hindi. Ay, bad mood. Pagod na daw niya. Gusto ko yung strong eh. How are you, baby girl? Ay, how are you? Ay, may sinat siya. Dahil sa ano, APM. Ay, lumabas na tip niya. Siguro ano na. Kasi laging gigigil ano. Strong na lang. Strong na bibigil ko. Hello, love you. Grabe mga strong eyes. Oh. Strong natin. Strong. Strong dali. 1, 2, 3. Strong. Dali na. Dali. Ay. Ay. Ikab. Antok pa. Ayan guys, dito kami sa store. Dala kami ano, halo-halo. Tapos, yung ano, ayan o, medyo late yung dating namin. Paano nanood pa ako nung ano, yung bagong teleserye ngayon sa Kapamilya. Late kami dumating. Nakapag-merienda na sila. Strong na. Aww. Strong na. Ha? Linggit ni Ching-Ching. Kain tayo guys, yammers oh. Dinala ko rin yung sausawan. Sarap.